channel. If you are new here, I am Jasmin Guinto. Please like, comment below, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng ginagawa ko. So guys, ayan, once again, our favorite content, unboxing. Actually guys, nagkakataon lang, lalo na kasi diba lately, lagi akong naka-online. So, ayan, puro unboxing ang ating mga content. So guys, samahan ninyo ako. Actually, excited ako dito kasi this is my early gift. This is my early gift actually from one of our co-workers. So, flex ko lang, Romano del Rosario. Thank you, Chawi, sa aking pabag. Pero guys, parang mayroon lang siyang inano na portion dito kasi for my Christmas gift. So sabi ko dadagdagan ko na lang and I will buy what I want para at least satisfied ako and gusto ko talaga yung nabili for Christmas. So ayan guys, ayan, i-unbox natin itong ating ONTHEGO PM bicolor monogram empriente leather. So, ito ata yung bago nila guys. Actually, wala pa akong ganitong style. Nakita ko lang to last time na nagpunta kami ng Greenbelt 4. So, nakita ko siya guys. So, natuwa ako. So, sabi ko, gusto ko yun. So, ayan. Samahan mo ko. Early gift for myself. And share na rin ng mga co-workers ko. Ayan. Samahan niyo ko guys. So, ito, in-online ulit ito. So, direct talaga kami sa Louis Vuitton, sa store nila sa Greenbelt 4. So, lagi naman ganon. Doon kami sa store nila and then magpipay kami through bank and then ganun lagi ang transaction para at least legit. So, sa mga bag lovers dyan, bagaholic lovers dyan, alam ko naman na alam nila yung mga ginagawa nilang ganun. So, guys, tara let's! Saka natin, tignan natin. Na-excite ako, guys. Ang ating katuwang, aking salamin. Sorry, guys, ha. Kararating namin galing sa bahay. So, wala na yung aking kaganda. Kararating galing sa bahay. Ay, kararating namin galing sa... Kararating lang namin, guys. Galing ng office. So, na-receive namin ito sa office. So, ayan. Easy Express. Ayan, guys. Diba, nakakatuwa lagi, bubble wrap. Tanggalin ko na ito, guys, para sa basura hindi nila makita. Ayan, Greenbelt. So, guys, tsaka i-check natin guys anong review natin. Again, i-review ulit natin kung how much ba ito at kung worth it ba. Parang nakakatakot kasi siyempre bagyo nasa loob. Ganun na lang pala. Mas mainam pa guys kasi nakakatakot siya. Baka mamaya masira ko. Diba? Napakamahal pa man din yung bag. So, eto guys, itong Louis Vuitton, ipapakita ko yung details niya. So guys, ayan, tignan nyo, ayan yung details ng Louis Vuitton na binili natin. usual.
Wow, may ganito-ganito pa sila. Hindi ko alam kung ano yan. Hindi mo alam ano yan? Paper bag. Hindi, ito may ganito sila. Hindi ko alam kung ano to. So, may paper bag siya. And then, wow! So, guys, how much ito? Wow, guys. Parang bibili na tayo ng ano. Anyway, this is, hindi ko nasasabihin kung how much ang price niya. Pero, i-check nyo na lang sa site nila kung how much. Para wala naman tayong baka sabihin nila nag-ano tayo eh. So guys, i-check natin ito kung ito pa ay worth it. So guys, so di ba nakita na ninyo yung description ng ating Louis Vuitton. So, i-check natin kung worth it ba talaga siya. So guys, ito kasama ang receipt. Ayan, so nakapangalan Jasmin Guinto. Ayan. Guys, naka-bubble wrap ulit. Actually guys, diba? Nakaka-happy talaga ito. Guys, Christmas is in the air na talaga. I can feel it talaga ang aga ng ating pamasko guys, diba? Kaya so happy. So guys ang ganda. Merry Christmas! Thank you! Merry Christmas! Flex ko lang ulit. Romano del Rosario. Thank you! Part ng pinambili dito is binigay ni Romano. Kasi ngayong Christmas hindi niya alam kung anong bibigay niya sa akin. So sabi niya, bibigyan niya na lang ako and then ako na bahala magdagdag kung ano yung gusto ko para mabili ko yung gusto kong gift for Christmas. So, may dust bag na kasama. Hala guys, ang ganda niya. Oh my God, ang cute. Super cute. ONTHEGO PM by Color Monogram Impriente. Leather siya guys. As in, leather siya. As expected, ganito lang talaga siya ang size na gusto ko para on the go lang. Actually, ito, mayroon siyang kasamang sling strap. Para maging sling bag siya. Ayan. Guys, ang ganda. Actually, ang lambot niya. Ang ganda, guys. And, tignan ninyo itong loob. Ayan. So pretty. Detalyado siya, guys. And, napakaganda, promise. So, ang review ko rito, guys, promise, worth it. So, yung mga, ano niya, size sling niya, ito, nakalagay ang ating Louis Vuitton, as usual. So, ayan guys. Ang ganda mo guys. So, ayan. Pwede siyang ganito. Diba? Naka-sling bag lang siya. Pwede siyang on the go na alam mo yung strap. So, pwede siyang handbag. Diba? Ang ganda guys. So, parang double purpose siya. So, ang dami. Pwede mo siyang ganito. Ang ganda. Ang ganda guys. Ang ganda. So, ayan. Ayan ang aking review. So, this is my review. How much? Actually guys, expensive siya. So, on the go talaga. Sa pangalan pa lang niya na ONTHEGO PM. Mayroong mga sizes to guys ha. May MM, may tote bag. Actually, it's a handy bag na on the go talaga. Sa name itself pa lang niya, on the go talaga. So, carry mo lang siya. So, sa ako na mahihilig sa malaki or maliit, this is I like talaga. I like the most. Ganito. Kasi mahilig ako na talagang on the go talaga. So, ayan. Ito na siya.
So yan, ang aking review talaga, it's worth it. Napakaganda guys, and talagang sulit na sulit. Di ba? Worth it na nga. Sulit na sulit pa guys. Pero anyway yan, Merry Christmas! So super thankful ako talaga na ang early gift ko is talagang kung ano yung gusto ko talaga. So ayan, salamat and advance Merry Christmas! So, ayan, salamat ulit. Salamat sa pagsama ninyo sa akin, sa pag-unboxing. So, lagi kong sinasabi sa inyo, stay safe, stay blessed, stay healthy, and always stay positive. Bye! Thank you sa susunod ulit guys. God bless all of you.